Nagbukas kaninang umaga ng libreng medical services ang Philippine National Police Bicol sa Camp General Simeon Ola sa Legazpi City. Ilan sa mga inialok na libreng serbisyo ay ang digital rectal examination, free vaccinations, basic laboratory tests, dental consultation at libreng medical consultation. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, tagapagsalita ng PNP Bicol, ang aktibidad ay binuksan nila para sa lahat ng ama na nasa serbisyo bilang pagbibigay pugay sa mga ito ngayong Father's Day. So we would like to commend yung pong medical team natin dahil they are paying tribute po sa ating mga police officers, sa mga kalalakihan na magkaroon ng rectal examination. So by that, makikita nila kung ano yung mga problem ng ating mga kapulisan and ma-address immediately yung mga problema ng ating mga PNP personnel. Nanguna sa aktibidad ang Regional Medical and Dental Unit o RMDU kung saan mahigit sa 50 kapulisan ang nakinabang. Para maturuan din yung ating mga kapulisan kung ano ang gagawin nila. Times kung clear sila, okay din naman. Pero kung may problema, at least ma-anticipate na natin na meron kaming medical team na pwedeng gumamot sa mga sakit ng ating mga kapulisan. Rectal examination because prominent sa mga kalalakihan natin yung prostate cancer, may colon cancer. So, matitest na agad doon sa rectal examination. At least, early detection, mas better. Ang naturang programa ay ginagawa din ng PNP taon-taon para sa mga balitang Tatak Bicol. Angeline Dagta.